Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sabata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin. At kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang akin pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay dakilang kapistahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus, ang puso ng Diyos. At nawa no, sa atin pong pagdiriwang na ito ay mas mapagnilayan natin kung paano magmahal ang Diyos o paano patuloy na nagmamahal ang Diyos at ito nawa ang ating matutunan sa kung paano rin tayo dapat magmahal sabihin nyo nga po magmahal yung pag-ibig na katulad nawa ng Diyos. Hindi ito katulad ng pag-ibig na natututunan ng tao sa paligid-ligid lang. Kasi kung sa ngayon no talagang nabibigyan ng ibang description ang pag-ibig. Kasi nga hindi pa masyadong naunawaan ng tao dahil ang tao madalas nagmamarunong. E eh kung papakinggan natin ng mabuti, kung gusto mong maintindihan ang pag-ibig o kung ano ang pag-ibig, tumingin ka sa Diyos. Tumingin ka kay Jesus. Hindi mo kinakailangan maging matalino para maintindihan ang kahulugan ng pag-ibig. Ang kadalasan nga kung kailan tayo tumatalino, doon natin mas ibabae, lalaki-lalaki, wala namang masamang magmahalan, pero yung pag-ibig napupunta sa pagnanasa, sa last. Nasabihin natin, labas no color, no age, ang dami nating description na napakalayo sa description na pinapaliwanag sa atin sa pagdiriwang natin ngayon. Lalo tayong naliligaw. Alam natin, pag nagmahal tayo, hindi tayo dapat nasasaktan kapag nagmamahal. E pag nagmamahal, dapat handa kang magsakripisyo. Kasi bawat pagmamahal, pag-aalay ng sarili. Pagbibigay ng sarili. At hindi madali yun. Pero yun ang direksyon. Kaya ngayon, kamusta ang inyong mga puso? Sige ah. nga, kamusta inyong nga katabi ninyo? Kamusta ang nilalaman ng puso? Alam mo, pag-ibig? Pag-ibig ba talaga yan? O galit na yan? kamaan ng loob? Hinanakit? Pag-ibig ba talaga ang nandiyan dyan? Kasi yun ang dapat. Kasi pag nawala ng pag-ibig ang puso mo, ay lalo talaga magkakaroon ng kakulangan sa iyong pagkatao. Huwag mong hayaan alisin ng iba ang pag-ibig sa puso mo at palitan ng kung ano-anong naririyan. Tinanong, sabi sa unang pagbasa, ano bang uri ng pag-ibig meron ang Diyos natin, no? Ang puso ng Diyos. Ano bang meron? Sa unang pagbasa, pinapaliwanag no na hindi dahil sa dami, no, kaya sila pinili ng Diyos, kaya sila minahal ng Diyos. Hindi dahil doon. Sabi nga no, sila nga yung pinakamaliit na bansa, pero sila ang pinili ng Diyos. Matandaan po ninyo, no? Ang pag-ibig ay isang desisyon. Pinili, pumipili, nagdi-desisyon ka. At dahil no, pinili ng Diyos sa umpisa pa lang na sinabi niyang mamahalin niya ang tao at siya ay nanatiling tapan sa kanyang pangako na mamahalin niya ang tao. Kahit na ang tao, madalas sinasaktan siya. Sabi sa ikalawang pagbasa, minahal na tayo ng Diyos bago pa, bago pa natin siya mahalin. Ang Diyos na pag-ibig, ang Diyos ay pag-ibig, ang unang nagmahal sa atin. Naintindihan ba? Sabihin nyo nga po, mahal ako ng Diyos. pag hindi mo 'yan naintindihan o hindi mo 'yan tinanggap no oh, wala ang laman ng puso mo puro kadramahan puro emote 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 Walang nagmamahal sa akin hindi ako minamahal dahil nga kulang lagi ang pakiramdam mo kahit ibang ilang lalaki pa ilang babae pa ang mahalin mo kapag hindi natin tinanggap ang pag-ibig ng Diyos, hindi yan mapupuno. Hindi mo mararamdaman yung, yung dapat na nandiyan dyan na okay na. Kaya ang paanyaya ni Jesus sa atin, di ba? Sabi, lumapit kayo sa akin. Napapagod na ba kayong magmahal? Napapagod na ba kayong umintindi? Nabibigatan na ba kayo sa mga responsibilidad na tawag ng pagmamahal? Sabi niya, pagpapahingahin ko kayo. Then malinaw naman. No? Hindi naman masamang magpahinga. Kung na na napapagod ka ng magmahal, di magpahinga ka. Hindi sinabing, huwag ka nang magmahal. Minsan nagde tayo, ayoko nang magmahal. Hmm, ayan, kadramahan yan. Walang mararating yan. Magpahinga ka muna intindihin mo, pagnilayan mo, ano ba, tama ba yung nararamdaman ko? Tama ba yung pag-ibig na pinapasok ko? Tama ba itong nadi-dito sa puso ko? Magagawa mo lang yan kung mayroong kang sapat na pahinga. Yan yung tawag ni Jesus sa atin. Paaba ng pahinga, ano sabi? Matuto kayo sa akin. O ano ba yung problema? Ang puso, di matuto ka sa puso ni Jesus. Kaya lang mas ginigit talaga natin yung katigasan ng puso natin. Kaya imbis na maging malaya, ayan, nakukulong ka sa sama ng loob, nakukulong ka sa galit, nakukulong ka sa paghihiganti, nakukulong ka sa yamot, kaya ang pangit mo na nyo nga yung mga katabi niyo pangit ba? May eh baka ano eh dapat maganda kasi 'di ba pag nagmamahal, 'di ba? Pag nagmamahal, maaliwala sa mukha. Pag nagmamahal, magaan ang pakiramdam. Pag nagmamahal, magaan din ang ang pakiramdam ng mga tao sa paligid mo eh kung hindi mo talagang lumapit, inaanyayahan ka na ng Diyos lumapit ka sa Diyos. At tingnan mong mabuti ang puso ni Jesus. Kahit sugatan, kahit may tarak, kahit may corona, o kung ano pa mang description diyan, pero yan ay pusong nagmamahal. Pusong, sabi nga no, yung meek and humble. Yung... Um, Maamo at mababang loob. Maamo. Tingnan nyo nga ulit ang mukha ng katabi ninyo. Maamo ba o ang tapang? No? Parang titingnan mo palang, parang ano to? Kalabaw ba ito? Gusto ma... ma ano? Doon dapat eh. Doon patungo dapat. Kung talagang nagmamahal ka. Kung talagang alam mo ang kahulugan ng pagmamahal. Ganon dapat na na nakikita ng tao, nararamdaman ng tao. Pero hindi mo ipipilit na mahalin ka. Ikaw ang dapat nagmamahal, katulad ng Diyos. Hindi ipinipilit. Pero siya ang pumili, siya ang patuloy na nagmamahal. Na para isang araw, matanggap natin siya. Kasi kahit hindi siya tanggapin ng tao, patuloy siyang magmamahal at patuloy siyang iiral. Pag sinabing iiral, patuloy siyang nabubuhay dahil sa pagmamahal. Pag tumigil ang Diyos sa pagmamahal, mawawala ng Diyos dahil nga ang Diyos ay pag-ibig. So ganyan ang nangyayari sa tao. Kapag tumigil magmahal, nawawala ng buhay. Parang minsan yun, pakiramdam na nawawala ng saysay mabuhay. Kaya kahit anong gawin ng tao, mataas man ang kanyang marating, no, makuha man niya ang kanyang pangarap, maging pinakamatalino man siya, pinakamay alam sa batas, pinakamay alam sa lahat, hanggat walang pag-ibig, laging may kulang sa kanya. At hahanapin ang hahanapin nito. ko po, ha? Kailangan natin matutunan ano talaga ang kahulugan ng pag-ibig. Kasi baka yung misconception na pag nagmamahal, hindi ka dapat nasasaktan. Mali. Kung magmamahal ka, dapat anda kang masaktan. At masaktan ka man, patuloy ka pa magmamahal. Amen?